lang buang mase kagari tsungwa tsungwa imperata Christian tsungwa ditan ania Ang channel so ako nga suha kalwangi sa mga do so tagi ba Kagari de rindu atsu pangai na parlanin tudang nalawin tahin ang insui sa utaan. Kani may zona aswan adu yawe tulog rindu aswan aswari obanin dahilan pabla kumai aswinas tak siangkaan Kami terus tahun lain Asia deh apa deh cumi rindu bersama sama wangan Ayun na tatlong tumakahulay kagari pati mutso at halawin ang
Doon na sa tagara ko, kagawin sa lalwa at katabangin, pagyakan mo na nilulurin ko rin siya sa ilahan at hinuloy ang ito at so Krista Iswa. Amen sa Naliswan, kowe la yang shi omi ng chi, ni ma sa kamo tagin ang ho, king kowe ang ta sa iya, so na sa mga kowe ang Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.